Has more than 800 million registered users. Around 1 billion people speak English. But there is something which is more common in all of us. More than 4 billion of us drink coffee. If we say coffee, everyone thinks of the same. According to surveys, the 83% of the adult population drinks coffee every day. Some like instant coffee. Some are fond of latte. But one thing is for sure, it is a part of our life, our daily routine. Coffee drinkers don't forget to drink their coffee. And they don't want to cancel their daily intake. They don't have to. The only question is are they willing to try a different coffee and feel the difference? One thing is certain anyone can speak about one's coffee drinking habit with empathy. One can be anywhere in the world. From Kuala Lumpur to Dubai, from Venice to New York, from Paris to Budapest, the love of coffee connects us all. No business investment, no accomplishment requirements. Every coffee drinker knows several other coffee drinkers. Facebook, Twitter, or mobile phone. Communication accelerated and the news of great opportunities spread really fast in the 21st century. And why should the opportunity not be embraced? Especially if the opportunity would lie in coffee. Whether a friendly chat or a business talk, a good coffee is essential. Join that part of the 3 billion coffee drinkers who realize the opportunity in coffee. Why would not you share in profit from this turnover? The really big businesses are done beside a good coffee. Everyone, good morning, DXN family, and welcome once again to our another DXN Malaysia and Filipino live streaming. Okay, so I would like to introduce myself first to our viewers for today. So my name is Noel Bulos, an star agent of DXN, newly promoted last month of July. So today I have a co-host. na I hope nakita nyo na siya at napanood nyo na, na siya sa ating live inspirational live streaming last June 26, 2021. Hosted by Ma'am Star Ruby, uh, Christy Roca, and yours truly, ako po yung co-host that time. So I'm glad to present to you my co-host for today, partner star agent then. Mary Magaliano. Hi, partner Noel. Thank you so much. Good morning. Hi. Yeah. <laughs> good morning to you and good morning to all our DXN family around the globe who are watching now. Yes. I'm so honored that I'm here today. And Yeah, correct. <laughs> Thank you yes, so partner. much to all of you who are always there to support us. It's an honor mm. for me to be here once again, not as a guest but as your co-host partner, Noel. It's a yes, new experience for me uh, with the DXN family. To all of you who are watching, please stay tuned until the end of the program. Dahil for sure. We will learn a lot of things with our successful guest speaker for today, whom we will introduce to you in a while. Right, partner yes. Noel? Correct. How are partner? Yes, I'm good. I'm, I'm okay. I'm pretty, I'm pretty okay. And yes, we're pretty God, now. In spite, <laughs> in spite of pandemic, are we still going in our business of TXM. Yes. Correct ka dyan, partner. Uh, okay, so uh, okay, so partner Melly, before we go through our program, wag po natin kalimutan magpasalamat sa ating may kapal yes, na siyang yes. nagbibigay ng uh, lakas ng loob at blessing sa atin na nararanasan mm. natin ngayon na pandemya sa buong mundo. Yes. And we will not forget the very, very special person Behind our DXN company. Yes. Our very humble father of DXN, no other than our very own CEO, Dr. Lim Shao Jin, for giving us yes. the DXN company for our health, wealth, and happiness in life. So from the bottom of our hearts we say thank you CEO Datuk, Dr Lim Xiaojian, for giving us a life changing opportunity here in DXN. Yes, okay thank you so, so much, yes so we would like also to greet our chief marketing officer Mr Teo Hang Ching okay our international marketing director Mr Assis Jasani, who always giving as a helping hand and support most especially to our filipino dxners in malaysia so i would like to say namaste sir asis Jasani. okay so i would like also to greet our beautiful and very very supportive most especially in our dxn malaysia filipino live streaming our regional coordinator ma'am joan nicolas so, from the team of DXN Malaysia and Filipino live streaming, we say thank yeah. you, thank you for being there with us and giving us advice and giving us inspiration. Yeah. And we would like also to greet our CEO, office coordinator, Mr. Kim Po. Okay, so partner Melly. Yes, partner Noel. We have yes. more DXN leaders that we want to acknowledge. And give okay. thanks for their great contributions in our DXN company. Like our senior marketing manager, Mr. Ferdows Cole. Thank you so much, sir. And yes. greetings to all of you. Also, to our sales and training manager, Mr. Sakri, who is one of our supporters as well here in DXN Malaysia Filipino live streaming. Terima kasih banyak-banyak Sir for all your yes. help and our team and of course and the rest of our DXM management here in Malaysia and all the staff thank you yes. so much for always assisting us in all of our needs yes and we also want to acknowledge and say thank you to you to you to our crown ambassadors here in Malaysia no other than Mr. Lee Gi Kao and Madam Sim Poh Meng and of course to all our ambassadors our crown ambassadors around the globe whom we always look forward to reach the top also greetings also to all our supportive BXN leaders here in Malaysia Headed by our mother, Celestine, mm -hmm. ESD Celestina Olaget, okay. right? Yes. Thank you so much, yes. mother. And our SSD Juvelin Dogayon, thank you so much, yes. ma'am. Our ESD Laura Agustin. Our SD Florencia Baduyin, thank you so much, po. Our yes. SR Christy Manglas Roca, thank you so much, ma'am. Another SR, Aisha Bandahala. And congratulations yes. to our newly promoted star Ruby, Lerma Fernandez. Thank you so much. Yes, po. congrats. And congratulations. Yes. And a newly promoted also as a star agent, Jessel uh, Abalos. Wow, Abalos, congratulations yes. to all of you po for your great achievements. And I would like to take this opportunity, partner, yes, to okay, congratulate girl. my own friend, my very own mm. friend, <laughs> and our very hardworking and dedicated DXN partner, no other than our SR, Crystal Lumanglas Roca. Mm. And she is also our Oriental Mindoro branch agent and the star of the last right for, for achievements of having handphone cash incentives. wow, wow congratulations <laughs> ma'am and you are really an inspiration to our to our team and to all of us okay to know yes. more about our oriental mindoro branch we can search her dxm page or personally okay. visit our dX and Brands center located at Lumanglas residence and Aurora nowhan, and for sure they are so happy to serve you there yes, partner wow. Noel, thank you so much to all of them yeah, okay, partner Meli, you mentioned a while ago uh uh see Mom uh, Christy Roca for about mm, her yes. uh. handphone incentives. So I would like to explain to our viewers for today. Uh, so this one is you need to have a three direct downline in different areas na nakaabot po ng 6,000 PV or points value. So sa ating mga uh, mga uh, nakagets po ng handphone incentives, huwag po magtaka kung makikita nyo na may XXX after ng inyong accumulated Mm -hmm. So any questions po uh, Tungkol sa handphone incentives Please message nyo po si Upline uh, Para mag-inform po sa kanya Okay So partner Melly Huwag din natin kalimutan I-greet ulit Ang ating mga mm -hmm. OFWs yes. Around the globe Na I think they are watching right now To our mm -hmm. all crown ambassadors Globally To yes. all the Uplines The Crosslines And to all our DXN distributors. Yes. yes. Okay, and partner. Thank you to all of yes. You. Yes. Yes, partner Noel, please yes. don't forget also to our, our upcoming 28th up Malaysia virtual anniversary this coming 8th of September. Wow. Next month. Yes, partner. It's a very okay. exciting celebration for sure. Mm. Uh, with, and I want to encourage everyone to show our love and support to our DXN company by adding frame to our profile photo in conjunction of our 28th anniversary. So please watch the video on how to do it step by step done by our kind and helpful Mr. Sakri. As you yes. see it now on the screen, is the one who guide who will guide us how to change our profile photo. Profile. Yes. yes. Partner. Thank you. So I think partner Melly, nag-change ka yeah. na ng profile photo. <laughs> yes, May kasamang of frame ng ating. Yeah, correct. So that's yeah. very, very good po. okay. <laughs> So please, we would like to ask our viewers for today na huwag kalimutan i-like, i-share, and comment your business partners para po ma-notify sila sa ating napaka-informative na session natin for today. Mm -hmm. So, so I think partner Melly, ang daming nagpapa-shout out na, na po. So, ikaw okay, mo lang magbasa. Okay. okay. let's see. okay so from our technical let's see yes. wow yep. from deepak sunar thank you so much yes. sir very good morning dxn and big congratulations dxn all family happy anniversary 28 yard uh, 28 years and so all of you thank you so much okay. sir okay okay pro uh, shout out from Araceli Benitez, watching wow. from Spain, Barcelona. Hi, mom. Hello. Good morning, everyone. Yes. Thank you so much. Also from our ESD. Yeah. Wow, mom. Mom Laura, See, si Mom Laura. Laura Yes. Good morning, DXN family. Happy 28th anniversary, DXN. Thank you so much, Mom Laura, for tuning in. Yes. Okay ako naman a partner. Okay so uh, from uh, another shout out from Mr. Alkayom Chapon. Sabi niya, "Good morning, mm -hmm. DXN family." Yes, yes, thank you, sir. Okay, from Lesbeth Lakma. Sabi niya, "Buenas dias familia DXN." Wow, alam nila taga Spanish. <laughs> yes. Okay, from Miss yes. Amy Ramirez, sabi niya. Amy here in Singapore. Hi! Hi, wow. Miss Amy. Okay, ikaw naman, okay. partner. Yes, another shout-out from Josephine Tamparong. Good okay. morning, the and family watching from Mambaling, Cebu City. Wow! from wow. Thank you so much, ma'am. And another wow. one from Salve Abion, watching from Bicol. Ay, wow, ma'am. Hi. Bicol. <laughs> Hi po. Okay. Okay, another ah. one. Oh, <laughs> andito the siya. SM. Okay. Okay, wow. go on. Siya po yung ating guest. tama. Yes, I know. Yes. <laughs> Thank you so much, ma'am, ma for me. watching Madryn in Spain. It's Mom Beverly from yes. Spain. Wow, thank you so much, yes. Ma'am, for tuning in. O, oh, ako naman, partner. Okay, yes, from uh, Sir Alvin. Mm, nandito mm. na naman si Sir Alvin. Okay, good morning po, partner Noel and partner Melly. Stay safe and healthy. Thank you po, Sir Alvin. Thank you, sir. you too, you too, in Philippines. Okay, from our very own Florencia Baduyen, sabi niya, good morning, the DXN family around the world okay yeah. okay thank you. okay another thank shout out so all of you yes okay another more? partner here in Malaysia ma'am Lerma Fernandez oh. yung kapopromote po natin yan. okay yeah. ang galing-galing naman mga host natin kadi DXners thank you po ma'am Lerma congrats Mark oh, Noel and partner Melly okay thank you <laughs> Yeah. Okay. okay. So, ayan po ang mga pa-shout out natin. So later on po, magbabasa po kami ng mga pa-shout nyo at sa mga comment po. So, once again, don't forget uh, again to like, share, and comment down below in co uh, in our comment section sa mga partners nyo in DXN, your downlines, your relatives, and friends. So, after our session, you can comment any questions from our guest speaker for today regarding regarding only to our topic for today. So, partner Melly, ano na? Uy, <laughs> actually, partner, okay. Dahil tapos na po tayo sa mga pa-shoutout. Uh, okay, And go. Magtungo <laughs> naman po tayo sa ating, uh, para ma-introduce natin ang ating guest speaker kasi so excited po already. Oo, oh, uh, ako rin. Because he is a very successful uh, in DXM, actually. So, yes, partner. partner. Yes, ano bang, mo, mo na natin ang background ng ating uh, guest okay. speaker <laughs> okay. Mm -hmm. okay, partner, yes. Kasi alam mo, partner, ang ating yeah? guest speaker tonight is okay. from Bicol Region. Wow, Ooh, same region okay. with my husband pala siya. Ah, And okay. Nagiging employee siya sa dr isang drugstore dati sa Naga City. O diba, what wow. a humble beginning. Meron Tama. ang ating speaker today, right? Ganun ba, partner? Alam mo, partner, bongga ang speaker natin ngayon ha kasi nag-migrate <laughs> siya sa Spain in Barcelona, mm. partner. At before siya mag-migrate in Spain, alam mo ba na siya mm. ay Mr. Rubina sa DXN? Wow, ang galing naman pala, partner. Pero alam mo, mm -hmm. partner, our speaker also make his own self study marketing in DXN mm -hmm. at alam mo partner nag-create ng online tools at nag-duplicate sa kanyang mga business partners wow ang galing yan, no ang galing, yes. ang galing mm -hmm. naman ng speaker natin partner Noel correct Kaya he is so successful to spread yes, his network over 60 countries and wow. counting wow Oo. Diba? Okay. So wow talaga <laughs> Okay yes partner Before marami tayong machichika Sa ating guest uh, for today Eh welcome mm -hmm. muna natin Ang ating guest speaker Okay so let's yeah. welcome Our guest speaker for today Okay, now, ladies and gentlemen, let's welcome with more likes and love emoji our executive star diamond, Mr. Mark Cypress Tacorda, all the way from Spain, Barcelona. Yeah. Hula, hula, buenas dias, buenas dias sa lahat, mga kababayan, mga partner. Uh -huh. Buenas dias, sir. Hi, partner Mark. Welcome to our Filipino live streaming tonight. Dios thank mabalon. you very much. Thank you, thank you. Sir, sa so pag-accept mo ng uh, guesting dito sa aming programa, kumusta po ang buhay-buhay natin ngayon dyan sa Spain? Dito, uh, ano pa rin, uh, medyo may mga kailangan pa rin sundin pero kahit pa paano, uh, maganda naman, nakakausad naman yung ating negosyo, no? Maganda. Mm -hmm. Wow, thank yes. God for that. Okay, despite yes. naman po ng syempre uh, pandemic, ano po? Kumusta naman po ngayon ang PXN business niyo dyan? Alam mo partner, ah uh, 'yan yung magandang tanong, no? Thank you very much kasi 'yan yung pag-uusapan natin at uh, mm -hmm. dahil kahit lockdown sa ating mga partner, mm -hmm. eh huwag kayong mag-alala yes. dahil meron tayong mga live stream na ganito na pwede nating ma-apply sa ating business kahit nasa bahay ka, makakapag-invite ka. At yun yung ituturo ko ngayong hapon mga partner. Yeah, okay. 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 Uh, partner Mark Venus Diaz, again to you. Kumusta ang pandemic natin diyan kasi kami dito sa Malaysia is nasa phase 1 at phase 2 kami sa uh, so starting for business. So I think kumusta naman diyan sa Spain ang ano natin, ang about our pandemic po diyan. Medyo ano partner, medyo maluwag na rin. Pero pag lumalabas ka kailangan ano ka pa rin. Uh, kailangan may mga equipment ka, may mask ka, no? mag magtaway-taway ka sa mga tao para hindi ka machambahan ba. Okay. Ang galing din ni partner uh, tingnan mo, uh, partner Melly, very pink siya. Quali uh, very colorful po siya. Okay. Talking uh -huh. about virus, partner Melly ha. Alam mo daw, si partner Mark, ang bilis daw nitong kumalat ang network nito sa DXN. Totoo ba yon partner Mark? Yes. Totoo po. At 'yon ang papakita, 'yon ang pag-uusapan natin ngayong hapon. Wow, wow ang galing okay. naman. At alam mo, partner Melly, may nag-chismis din. <laughs> si partner Mark, ano uh, yan? Uh, apply <laughs> ano uh, uh, niya daw si Kwan, si Sir Senior Crown Diamond, Irap Estrada. Wow! wow. Really? Our oh, ex-president in Philippines? Yes, partner. Talagang yes. <laughs> Appline, Irap. niya. Okay. Apply <laughs> Uh, yeah, oo. Pero hindi yung ex-president natin po yan. <laughs> kapangalan. Okay. kapangalan. Yes, kapangalan po. Okay po. So okay, bago maubos ang tsikahan natin, we would like to give you the floor partner mark for your presentation. So we would like to ask our viewers to get your pen at mga notebook nyo and take down notes sa mga importanteng mga bagay that our speaker is going to discuss today. So once again, partner, Mark Cepres Tacorda, the floor is yours. Okay. Yeah. Okay, good morning. Good morning sa lahat sa ating mga business partner all over the world, no? So, good morning. At panoorin natin itong ating live webinar ngayon hanggang sa huli, no? Hanggang sa dulo dahil marami tayong matutunan ngayon sa oras po na ito at ituturo ko po yung paano tayo mag-business online 'yung tipong kahit nasa bahay ka lang ay magagawa mo pong makapag-invite, makapag-build ng iyong network organization. Pero bago ang lahat niyan, ay salamat po sa DXN Malaysia sa pagkakataon na ito na binigyan ako ng opportunity para makapag-discuss at maibigay ko din 'yung aking skills in terms of internet marketing, online marketing, no? Thank you very much din sa ating mga bisita sa mga Crown Diamond, Crown Ambassador Star Diamond, Star Agent, and all over addicts uh, DXN distributor around the world. So thank you very much. And now, thank you din sa ating dalawang magandang host sa hapon na ito, no? So pero bago tayo dumako doon sa pinaka-topic ko po, no? So kailangan makilala nyo at bakit kailangan nyo makinig sa akin sa hapon po na ito, no? So I will show you mga partner. Kung Sino ba talaga si Mark at paano ako napunta sa DXN, no? So bigyan ko kayo ng short uh, background, mabilisan lang ito po, ano? <coughs> okay, so ito po yung aking uh, journey sa DXN. Bago ako napunta sa DXN, ang nakikita nyo po ay isang picture, mga picture po 'yan nung ako po ay nasa probinsya, no? Ako po ay nakatira sa isang uh, Charts which is ako po ay self-supporting student, no? So, nag-aaral at the same time nagtatrabaho noong araw. At yan po yung aking tirahan, no? Isang simbahan na kung saan dyan ako natuto tumayo sa sariling paa, no? And then, yan ang itsura niyan. So, mabilisan lang ito, no? Para may idea po ang lahat nating manunood. Then, napunta naman ako sa Sangay 2000. Yan po ang tirahan ko noon. So, then, 2007 ay napunta po tayo sa, ano, sa Saudi, no? Nagtrabaho po ako bilang OFW sa Saudi Arabia. Three years po ako doon, mga partner, no? And then, hindi na ako nag-recontract uh, nag kasi nung naintindihan ko yung DXN, sabi ko gagawin ko DXN. I was resigned. That was 2010, magdi-December noon, umuwi na po ako ng Pilipinas. Okay? And then, 2012, ang nangyari ay penetration po ako ng aking may bahay, kaya nung December, uh, December o November ata yon so nag-attend ako ng anniversary DXN Philippines anniversary kasi December nag-flight na po ako noon no yun ay kita picture and then pagdating ko dito Noong 2013, pinakilala ko yung DXN natin dito sa Spain. Nasa Barcelona na po ako niyan. Yung picture po na ito, no? And then, I've been there in DXN Spain, Madrid. Napuntahan po natin yung opisina sa Madrid. Ang nakikita yung picture, ayan yung old uh, DXN in Spain office. Pero po ngayon, ito na po ang opisina natin sa Spain, sa Madrid po, no? So ang ganda, ang laki ng ating DX Spain. So ang daming mga networking dito sa Spain, sa Spain may mga networking pero ang sad to say ay wala po silang mga net, ay mga opisina, mga illegal po yung kanilang ginagawa kasi hindi sila authorized o lisensyado para mag-network. Pero ang DXN natin no? kalat po sa buong mundo, 200 countries worldwide. Yun po yung maganda, di ba? So now, Mula noon nung nag na ako dito sa Spain, ay tuloy-tuloy na po every month meron tayong mga gatherings, no? May mga seminar po tayo and nag-business tour din po tayo sa Italy para mag-conduct ng ating uh, product, magpakilala ng product and business opportunity natin doon, no? And then tuloy-tuloy 'yon, walang humpay na ano, na training po. Okay? So, yung last training natin ay yung bago mag-pandemya. Nakita nyo ang mga picture. Yan po yung ginagawa ng inyong uh, uh ngayon, no? So, lagi tayong nasa training. Kaya napakahalaga po ng training, mga partner. Lalo na sa mga baguhan, no? Dapat uh, meron kang ano, uh, mindset na training ka lang ng training. Huwag ka magsawa. Okay? So, then, tuloy-tuloy na yan hanggang nakarating sa Bicol may nakilala akong leader, si partner Crisanto, ang uh, viral team Bicol. Shout out pala sa mga viral team Bicol, kay partner Rose Ann, Crisanto, lahat ng viral team. Ang dami nila. Hindi ko na isa-isa sila. No? So, regards sa inyong lahat. And then, tuloy-tuloy na, lumaki ang ating grupo kung saan-saan -sa po umabot yung ating mga mga networks, no? All over the world po, meron tayong grupo. Okay? So far, Ah, uh, July para may idea kayo ay maliit lang itong uh, figure pero 92 po ang na-invite uh, ng grupo namin noong 9 uh, July. Ngayong August, as of today, 58 new distributors po yung ating na-generate. So sa laka pangkalahatan, lahat ng viral team po, no? So maliit lang 'yan pero malaking tulong na po 'yan sa isang nag network na nasa bahay lamang. Tama ba? Now, So kung dati 50 plus, ngayon po ay nasa 70 plus po ang mga organization natin all over the world. No? Kung nakikita nyo, so nasa 70 ang bansa na meron tayong network organization. So napakaganda at epektibo yung ating ituturo. Kung ngayon, tuturo ko sa inyo mga partner, no? paano mag-close ng prospect online. Okay? So kaya so far, Luma, kumalat po, no? Kumalat ang ating network organization all over the world. Kaya ito na po ang nangyari, 71 countries worldwide. Mga partner, ang tanong ko sa inyo, gusto nyo ba rin bang makapag-build ng network organization? Kung oo ang sagot mo, partner, para sa iyo ang training na ito. Para sa iyo makinig ka at mag-comment ka dyan ng yes kung gusto mo rin matuto, paano ba talaga mag-close ng sales nang hindi ka nahihirapan. Okay? Now, Let's go to our main topic, no, mga partner. Kilala niyo na kung sino si partner Mark. Let's proceed sa ating pinakatapit. topic. So ang pinaka topic natin ngayon partner ay prospecting online and how to close deal. Paano ka makakapag-close ng deal kahit nasa ICA, no? Yan ang pinakamagandang topic. Yan ang skills na mamaster mo yung skills na ito yung skills na ito ay yung prospecting, closing sales, and presenting. No? Maraming skills na kailangan nating matutunan. Pero meron akong ipapakita at ituturo sa inyo mamaya. Pero bago ang lahat, mga partner, sino ang gusto ng kwento? Gusto nyo ba ng kwento? Sige nga. Sige lang, comment lang kayo. Yes. Sabihin mo dyan kung yes. Okay. So meron akong kwento no mga partner. So mabilisan lang, may kwento akong maganda, nakakapulutan natin ng aral sa buhay. So gusto nyo ba ng kwento? Sige nga, mag-comment ka dyan ng yes kung oo. So tungkol ito sa isang lalaki na naglalakad sa kagubatan. Nang may nakita siyang isang magtutruso na pagod na pagod at hirap na hirap sa pagputol ng isang puno. Napapamura sa hirap ang magtutruso habang pinuputol yung puno. No? Pagod na pagod na siya, halos mapamura na yung magtutruso. Bakit? Bakit kaya, no? sa so, tinanong ng lalaki yung magtutruso. Sabi ng lalaki, anong problema kay bigan Sabi naman na magtutruso, mapurol ang lagari ko at hindi ko maputol ng maayos ang puno na to. Sabi ng lalaki, bakit hindi mo hasain ang lagari mo? Sabi ng lalaki, sabi naman na magtutruso, may kasi ako eh, Mahinto kasi ang pagpuputol ko ng puno kapag ginawa ko yon Sagot ng magtutruso. No? Sabi ng lalaki, pero kung hahasain mo ang lagari mo, mas magiging mabilis at mas madali ang pagputol mo ng punong kahoy na yan. Sabi ng magtutruso, pero wala kasi akong panahon huminto eh. Ang sagot ng magtutruso habang mas lalong napapagod sa ginagawa niyang paglalagari. Okay? So napailing na lang ang lalaki at iniwan nang mag-isa ang magtutroso. Kabayan, partner, alam mo ba ang maraming networker ngayon ang kagaya ng magtutroso? Partner, ikaw ba ay kagaya na magtutroso? Okay? Ikaw ba ay ganon? Kahit na nahihirapan, wala pa din resulta. Kasi, ano, tuloy-tuloy pa din sila ng hataw. Hataw ng hataw kahit hindi pa inaaral yung mga tamang skills kabayan partner sa oras na ito sa, sa hapong ito pag-uusapan natin at ituturo ko yung pinaka mga skills bilang isang network marketer o network uh, nagn nag network -di nag direct selling yun yung matututunan mo ngayon kaya kung gusto mo matutunan manood ka hanggang sa huli ng video na ito at may bonus ako mamaya ibibigay sa lahat ng mag-stay sa ating training ngayon. Gusto nyo ba ng bonus? Sino ang gusto ng bonus? Sige nga, mag-comment ka dyan ng yes. Sabi, okay, imbis na maglaan muna ang ibang mga networker kasi ng panahon para hasain ang sarili nila para mas maging effective at efficient sila sa ginagawa nila, ikaw, partner, nahasa mo na ba ang lagari mo? Nahasa mo na ba yung strategies mo? Ang mga knowledge mo para sa business na ito, nahasa mo na ba? Kung hindi pa, this is the time para maghasa tayong lahat ng ating mga skills. Okay? Sige. Okay. So now, I hope na nandyan kayo at yes, yes, sabi, marami akong nakikita nag-yes. Okay, that's good. Huwag ka sana partner matulad sa pagkakamali ng karamihan. Ano, doon? Sa huminto ka muna saglit at hasain ang sarili mo. Sharpen your soul and become more effective. Kahit ang pagtatrabaho sa Big Mac, para magprito ng hamburger ay kailangan ng tama at sapat na trainings. Agree ba? Yes, agree tayo dyan, no? Bakit hindi ka mag-invest ng panahon para sa pag a para mag-aral ng mga tamang at effective na skills at mga strategies para sa karir natin sa MLM business natin? Partner, kung gusto mong maging successful sa negosyo mo, gusto mo bang maging successful? Kung yes, Always take time to sharpen your soul. All right? So, ang tanong siguro ninyo ngayon mga partner, no? Ang tanong mo siguro ngayon, Mark, what skills do I need to learn for direct selling? Right? Yan siguro ang tanong ng karamihan. Tama ba? Good news dahil bibigyan natin ng kasagutan 'yan mga partner. So, merong 60 tips in sealing process mga partner, no? Tandaan niyo itong 6 steps. 6 steps na ito. Okay? Prospecting, inviting, presenting, closing, follow-up, and training. Yan po yung mga kailangan maintindihan at matutunan natin in terms of direct selling, mga partner. Kaya kung gusto mong matuto, mag-enjoy ka dyan, mag ka dyan habang nanonood ka, partner. So prospecting is the process of identifying or qualifying people to see if they are right for our products or business opportunity. That is the prospecting. Okay? Partner, ano ba ang importante? Ano ba ang valuable asset in the business or in direct selling? Ano ba? Oras ba o pera? Sige nga, sagot. Oras ba o pera? Sige nga. Both of them are important mga partner. Pero ang pinakamahalaga in terms of our MLM business is our network organization. So kailangan mapadami mo, may skills, may kakayahan kang magpadami ng iyong organization, mag partner. Okay po? So ang pinakaimportante ay network, no? Kailangan mag-build ka ng network partner. At 'yun 'yung pag-uusapan natin. 'Yan 'yung matutunan natin dito sa ating training. So, prospecting and closings, closing sales, merong mahalaga na skills na kailangan nating matutunan. Pero bago natin pag-usapan yung mga important skills na yun, mga partner, no? Gusto ko muna mag-imagine tayong lahat. Sino ang marunong mag-imagine? Mag -imagine? Sige nga, marunong ba tayo mag-imagine? I, I know, ma, lahat tayo marunong, no? So, imagine partner, assuming nag-apply ka ng trabaho sa Big Mac, nag-apply ka ng big, sa Big Mac pero ang sitwasyon mo ay ganito. Wala kang kahit anong alam sa pagluluto. Hindi ka pa nakapagprito kahit isang bisis. Hindi mo pa nagagawang magluto kahit kailan sa buhay mo. Yan yung assuming natin, no? Kapag inutosan ka ba ng manager mo na pumunta sa kusina para magluto ng burger fatty, magagawa mo kaya ang matama yung trabaho na pinapagawa sa'yo? Yan, yan ang burger patty, no? Alam mo kaya kung kailan babalik na rin yung piniprito mo? Kaila, ano? Malalaman mo kaya kung luto na o hindi pa yung burger patty? Huwag ka mag-alala partner, hindi yan yung pag-usapan natin about burger. So assuming lang na inutosan ka magluto, tapos wala kang alam sa pagluluto. Sa palagay mo, magagawa mo kaya ng tama yung pagluluto? Malamang hindi kasi nga wala ka pang kaalam-alam tungkol sa pagluluto. Sa madaling salita, wala kang knowledge para gawin ang task na inutos sa iyo partner. Tama? Sa totoong buhay, kapag nagtrabaho sa Big Mac, halimbawa, may mga pagdadaanan ka muna mga training partner. Bibigyan kanila mga tamang training para magkaroon ka ng tamang knowledge. Correct? Kapag meron ka ng tamang knowledge, magkakaroon ka din ng tamang skills para magawa mo ng tama yung trabaho mo. Okay po? Yan ang kailangan mong ma-realize -ano, ma partner, no? Training. Ganon din dito partner sa DXN natin. Ganon din sa network marketing natin. Kung gusto mong magawa ng tama ang negosyo mo, kailangan mong mga tama, kailangan mong mga tamang training at kailangan matutunan yung mga tamang skills. Lalo na kung nagsisimula ka pa lang, bago ka pa lang sa DXN Network Marketing o kahit matagal ka na sa direct selling natin. So, kailangan mo pa rin mag-training partner. So, agree ba? Agree? Dahil kapag meron ka ng mga tamang skills na yon ang magiging susi mo para ka maging successful sa DXN mo partner. Skills ang importante natin sa atin. Okay? So, Network Marketing Skills ay yung sorting. Kailangan mamaster mo yung pag-sort out. At yung pangalawa, kailangan malaman mo at mamaster mo or may idea ka how to handle objection partner. Saka yung ating closing. Kailangan matutunan mo paano mag-sort, mag-handle o mag-handle ng objection ng kausap mo at mag-close. Paano ka mag-close ng iyong prospect partner. Ang sorting ay pwede mong daanin o gamitin yung form methods. Sino ba nakakaalam ng form methods? Yung nga, Sino ba nakakaalam ng form methods sa atin dito? Ang form methods ay ginagamit 'yan kahit sa anong negosyo, pwedeng gamitin po 'yung form methods. Ang ibig sabihin niyan, ang FI family. Once you talk to your friends, to your colleagues, once may makausap ka, mayroon kang gustong kausapin, always talk to your audience or to your prospect, start with the family. So, and para siya normal approach, no? So, kailangan marunong ka mag uh, magtanong, lalo na. And then, yung O, papunta ka, ang usapan nyo papunta sa occupation. So, inaalam mo doon sa kausap mo kung ano-ano ang kanyang buhay-buhay. Yan ang ibig sabihin niya ng form. And then, hanggang malaman mo kung ano ang kanyang hobby, ano, uh, ang tawag niya, recreation, no, partner. Hanggang mapunta ka doon sa dulo, meron kang malinaw na mensahe or money. Baka ang problema niya money or health, no? So may malinaw ka ng message para doon sa kausap mo. Hindi ura-urada, bibigyan mo siya ng, uh, ng presentation, no? So use the form method para ma-sort out mo talaga yung kausap mo kung totoong uh, prospect o hindi totoong prospect, no? Ayos ba? So prospecting skills, number one. So ang sorting kailangan ay malaman at matutunan mo partner. So, di ba sa bahay natin, meron tayong mga basurahan. Merong pip, basurahan para sa papel, para sa mga bote, organic, at plastic. So, parang ganon, no? Sorting ang tawag yan. Now, bibigyan kita ng magandang analogy para mas maunawaan mo kung paano ba itong sorting na ito in terms of network marketing. Okay? So, sabihin natin na may nakita kang tatlong mansanas na nakapatong sa lamesa mo nagugutom ka. Kaya ang ginawa mo, kumuha ka ng kotsilyo para huwa, humiwa ng mansanas para kumain ng mansanas na iyon. No? So ganito itsura ng mansanas. So nakita niyo, nakakita na ba tayo ng mansanas? Oo naman, no? So, yung unang mansanas na hiniwa mo, nakita mo ay bulok yung loob. Kaya hindi mo yan, hindi mo kinain, partner. Yung pangalawang mansanas, na hiniwa mo naman, nakita mo sa loob may uod sa loob. Kaya hindi mo din kinain. Okay? Now, yung pangalawang mansanas, no? May uod siya. Hindi mo kinain. Yung pangatlong mansanas na hiniwa mo, nakita mo na okay na okay. Hinog na at pwedeng-pwedeng kainin na. Yun. Yun yung kinain mo. Okay? So parang ganyan. Meron kang tatlong pagpipilian. So pwedeng ganito. Sa mga online, Uh, marketing. So, madalas itong ginagamit. So, maraming makakapunta sa iyong promotion, prospect. Ang iba dyan magiging lead. Ang iba dyan mag magiging marketing qualified lead. Ang iba dyan magiging sales. Mag convert into sales. Qualified sales mo sila. At yung iba dyan ay pinaka opportunity para maging business partner at customer yung pinaka. Kung mapapansin mo, habang tumatagal lumiliit, hindi Porque marami kang nakausap, lahat yon sasali at bibili sa'yo, hindi po. So, kukunti lang dyan ang bibili. Kailangan sa una pa lang ma-identify mo na kung prospect ba talaga siyang tunay na kailangan ma -ano mo, maging partner. Okay? So, parang ganon yung sorting. Pwede mo itong i-apply sa MLM business natin, kabayan, partner. Pwedeng sa simula, no? Malaman mo na kung sino lang ba talaga ang qualified doon sa mga prospect na kinakausap mo. Kailangan kasi na mas ilaan mo ang iyong oras at effort at pira mo doon sa mga qualified at interested na mga prospect partner. Napaka-importante na master mo ang skills na to dahil kapag marunong ka mag-sorting, anong mangyayari? Hindi ka mag-aaksaya ng oras, effort at pira mo para lang kausapin yung mga hindi qualified na prospect. Mas makakapag-save ka ng valuable time eh, at effort mo dahil ang kakausapin mo lang ay yung mga totoong gustong makinig ng business o product presentation mo at ng mga sasabihin mo. Mas less din ang rejection dahil masasala mo ng maigi ang mga madadala mo sa office natin o sa pamiting mo partner. Okay? Are we learning? Partner, sino ang mas gusto mong kausapin? Yung mga taong walang ideya sa pupuntahan nyo? Negative at skeptical masyado? o yung qualified na, open-minded at may mga desire maging successful sa, na prospect na interesadong malaman ang opportunity mo. Siyempre, yung mga interested na. So, para magawa mo yon kailangan marunong ka mag-sort out partner. So, una, know the reason why. Kailangan alam mo ang kanilang pain. Alam mo dapat ang pain nila, yung problema nila, yung pinagdadaanan nila. Alamin mo kung meron ba silang sapat o magandang reason why yung prospect na kinakausap mo o gusto mong prospecting partner. Okay? Ito yung ilan sa mga kailangan mong malaman partner, no? Malaman mong qualified yung taong kinakausap mo. Bakit nila kailangan ng additional income? Let's say, ang in-offer mo sa prospect mo ay income o product. Okay? Depende. Bakit nila gusto maging successful? No? So, kailangan ma-identify natin yung partner. May problema ba silang gusto nilang masolusyonan? So pag na-identify mo yon, mas madali na at mabilis na ang lahat. Bakit nila gustong magkaroon ng pagbabago at mas magandang buhay? So kailangan masala mo ng maigi. Parang ganito. Halimbawa, opportunity ang topic. Question example partner. Ito yon. Pwede mong sabihin bakit gusto mong magkaroon ng additional source of income. Pwede mo bang sabihin kahit gusto mong bakit gusto mong magkaroon ng home-based business? Pwede mo bang sabihin bakit gusto mong magkaroon ng part-time income. So pwedeng ganon. Ang pwede mong itanong doon sa kausap mo kung ang pinag-uusapan nyo, let's say, business opportunity, no? extra income. Ano yung reason bakit interesado ka na magkaroon ng additional income? So kailangan inaalam at tinatanong mo talaga yung prospect natin. No? Lahat ng prospect na kinakausap natin, inaalam mo muna maigi kung meron ba silang maganda at sapat na reason why doon kasi doon mo kasi malalaman kung qualified ba sila o hindi. no? Hindi sila mamumotivate kasi alam alam mo na, alam ko, ako sa akin, alam ko. Kung wala silang may bibigay na sapat na reason why, no? Hindi din sila mamumotivate na mag-take ng action. malalaman ko yon no? Hindi sila mamumotivate na mag-join. Hindi sila mamumotivate na maglabas ng pera. Okay? So, posible na ito yung isagot nila sa iyo, partner, kapag tinanong mo yun. Wala lang, Sino ba naman ang ayaw ng extra income? Wala lang, gusto ko lang magdagdagan yang kinikita ko. Wala lang, gusto ko ko lang kaya kumita. Walang sapat na reason why yun mga partner. Kapag ganyan ang kausap mo, no? Ang prospect mo. So, hindi sila ang tamang tao para sa business mo. Ask another question, partner. Sabihin natin na kumikita ka na ng part-time income. Magkano ang gusto mong kitain on a monthly basis? So, pwede mong tanungin ito, partner, no? Kapag kumikita ka na ng 30,000 na monthly income, ano yung pinakamalaking maitutulong nito para sa iyong pamilya? So, yan yung mga right question, partner. Tamang approach para masala natin yung prospect natin, no? Para hindi tayo mag, mag maglabas na sales posy. Si, no? So, sino ba naman ang gusto maging sales posy? Si? So, simply mga question pero useful power. Powerful ito mga partner, no? Para malaman kung qualified ang prospect natin. By using this uh, simple question, magagawa mong ma-open up yung prospect mo na kinakausap mo partner. Okay? Mga simple at basic questions siya mga partner pero epektibo siya in terms of network marketing. You can use this question by a chat, phone conversation, or face-to-face, -face, table talk conversation. Pwede 'yon partner, no? Pwede mo siyang i-apply. Kapag na-qualify mo na ang prospect mo, pwede ka na mag-move sa next step at 'yon ang pag-introduce sa kanila ng opportunity natin, ng business opportunity natin mga partner. Ito yung line or script, no? Ma manuscript, pwede mong gamitin or pwede mo siyang imodel or pwede mo siyang baguhin. Ang, ang sinasabi ko dito, ang pinapakita ko ay idea lang. Susundan mo lang, i-model mo lang partner para magkaroon ka ng idea. Pwede mo siyang baguhin, no? So para sa yung business opportunity, eh, sa pinoprospect natin, sa mga pa-seminar. So, halimbawa, business. No? Kung may, sabihin mo, halimbawa, kaibigan, kung may ipapakita ako sa iyong paraan na pwede kang kumita ng 30,000 per month, working part-time, para, okay, gagamitin mo na yung reason why niya, di ba? Dapat sabi ko nga kanina, uh, nasala mo na, na-interview na mo na, at yung reason why na yon yun yung gagamitin mo dito para ma-close mo siya, ma mo yung sales o ma-prospect o mapasali mo siya gagamitin mo dito. Halimbawa, yung reason why gagamitin mo. No? willing ka bang tingnan kung ano iyon? So, kung may may papakita ko sa iyong paraan na pwede kang kumita ng 50,000 per month, working part-time, para, so para doon sa reason why gagamitin mo, willing ka bang alamin kung ano ito? Okay? Kung may ipapakita ko sa iyong paraan na pwede kang kumita ng 10,000, 20,000 per month, working part-time, para magawa mong matulungan, ito na, ginagamit mo na yung reason why niya. Para magawa mong matulungan ang asawa mo sa mga gastusin nyo sa bahay, willing ka bang tingnan kung ano ito? So, ibig sabihin, kapag naghindi, hindi ka na didiretso. Kapag oo, didiretso ka. So, ganun lang. Don't waste think time lang. Ibig sabihin, marunong ka na mag-sort out, marunong ka na magsala kapag ginawa mo ito. Hindi ka na mag-waste ng time, partner. Now, so isa pa. Halimbawa, kung may ipapakita ko sa iyong paraan na pwede kang kumita ng 50,000 per month working part-time para magawa mong mapagtapos ang anak mo sa pag-aaral. Kasi ito yung reason why. No? Nag-aalala sila na sa pagpapaaral ng anak, sa paglaki nila, so nangangamba sila. So ito yung pinaka-reason why. No? Willing ka bang alamin kung ano itong opportunity na ito? Okay, so ginagamit mo na dito. No? Sample. Pwede mong gayahin, pwede mong imodel partner pag may kinakausap tayo. Okay, kapag tinanong mo kasi ito sa prospect natin, sa palagay mo, o sa tingin mo anong isasagot sa iyo ng prospect natin? Isasagot ba niya na hindi? Isasagot niya ba? Wala akong time? Most likely ang isasagot ng prospect mo, sige willing akong tingnan kung ano yan. O kaya mukhang okay yan. Ano ba yan? Sige nga, makinig ako. So, yun ang pwede ibigay sa'yo. So, pag nagsabi siya ng ganon, positive, so that's the time na ilatag mo, ipakilala mo, ipakita mo yung opportunity. So, most mostly kasi lahat ng networker, mostly, ay uh, nilalatagan muna natin. No? Nire-recruit muna natin. Lahat nire-recruit natin uh, at at tayong mapasali, mabintahan yung prospect natin. So, which is wrong. No? So, may tamang approach. Kailangan malaman mo muna ano ang kanilang pain or problem. Una, positive at positibo ang mga isasagot nila sa iyo. Dahil sa una pa lang, alam mo na na maganda sila at sapat na reason why. Pangalawa, ay hindi dahil ginamit mo yung reason why niya doon sa invitation mo. Okay? So are we learning? Tama ba? Agree? Agree. Okay. Kung agree ka, yes, say yes. Now, sitting appointment ay importante sa negosyo natin. Kapag tinanong mo sa prospect mo, sa palagay mo, kapag tinanong mo ito, no? o sa tingin mo, anong isasagot niya sa iyo? Take note, to set up to set an appointment is not for or is not to make a sales. So sa pagsiset ng appointment mga partner, no, hindi ang goal mo ay makapagbenta. No, hindi ang goal mo ay makapag-recruit. So dapat makuha mo lang na ma pa-agree, mapayes, mapasagot mo parang nanliligaw ka sa babae. Parang lalaki na nanliligaw sa babae na kailangan mapasagot niya ng oo. So pero bago mapasagot ng oo, 'di ba? Dumadaan muna doon sa Uh, ano sa pag pagkikilatisan no so wala muna ang usapan wala muna ang direktahan okay parang ganun din sa negosyo natin mga partner so sitting appointment three steps of sitting up appointment importante sa ating negosyo ask permission never talk unless given permission no so good morning parang ganito good morning mark ito ba yung tamang oras para mag-usap tayo so parang ganun no So pag meron kang gustong prospekin o gustong ipollow up, lalo na may gusto kang kausapin, so tatanungin mo muna siya. Okay? Pakiramdaman mo. Pag oo, okay, continue. Pag hindi, so stop ka. Huwag kang mag, uh, mag abante Okay? Establish report number two. So kailangan ma-establish mo yung report. Gagamitin mo dito. Pwede mong gamitin yung sinabi ko kanina, yung form methods. no Start family. no Talking about family. Or, uh, occupation, recreation, and the message. May message kang malinaw at the end of your conversation kasi naintindihan mo kung ano ang kalagayan ng prospect natin, mga partner. So parang ganito. Good morning, partner. Is this a good time for us to talk? Parang ganun, no? So hanggat maaari, gamitin mo yung kiss. I-apply mo yung keep it short and simple, mga partner. Okay po? Setting up appointment. Number three, step number three, choose an approach, no? Choose an approach. Direct approach, pwede kang magpili dito, partner. Yung direct approach, okay, at pa, paano yung direct approach? Okay, ito ay kung talagang alam, o kumbaga, already know the person, kumbaga magkakilala na tayo, magkakilala na kayo. So, parang ganito, hi Mark, I want to sit up an appointment or a meeting with you to show you my business that will interest you. So, ibig sabihin, gagamitin mo ito kapag kakilala mo na. Direct approach. Okay? Yung isa pa, parang ganito. Hi Mark, I want to sit a meeting with you to show you a business that can make you an additional or full-time income without quitting your job. No? Or kung product naman, so meron akong ipapakita sa iyong produkto na makatulong sa health problem mo kung kakilala mo na siya. No? Kung kakilala mo na siya. Okay po? So, ito yung number two, complementary approach. Why you choose them for your product and business? Bakit mo sila gustong kausapin? Bakit sila ang pinag mo, partner? So, parang ganito ang, ang flow ng usapan nyo. Hi, Mark. I know you are successful. No? I know, I know you are successful, aggressive and I go for wither I have found business opportunity that you definitely would be interested in or product. pwede mong depende kung product, no? And then ito yung number three or 3.2 complementary approach. halimbawa, hi Mark, hi Kabigan, hi Kabayan, I know you are an expert in what you are doing. it is okay for me to set meeting with you to get your opinion on what I'm doing now. So lagi kang nagkukuhan ng kanyang uh, agreement, no? Nag ano ka muna, nagtatanong ka muna palagi. So yun yung tamang approach para mas madala madal, madali, no? Madali nating masala yung ating uh, gustong maging business partner dito sa ating uh, negosyo, no? So third party approach, ito yung uh, pinaka-effective way na ginagamit ko lagi. Parang ganito. Hi Mark, do you know anyone of your friends who might be interested in becoming healthy, wealthy, at magkaroon ng time freedom at financial freedom? So parang ganon, no? So pwede mong gamitin ito, partner, effective way. Okay? Sa pag-sit ng appointment. Yung meron kang gustong prospekin, no? Meron kang gustong kausapin. Gusto mo siyang maging business partner. So yun po. Okay? O isa pa, ganito. Hi Mark, do you know anyone of your friends who might be interested in starting their own home business. So, pwede 'yon, no? So, yung mga nahuli, pwede ninyong i-replay, i-replay yung ating uh, video live training ngayon. Okay? So, parang ganito, Mark, are you free on weekday or, or weekend? So, ito yung paano mag-set ng appointment o pagkuha ng uh, kanyang pinaka uh, oras para epektibo ka at hindi ka magsayang ng oras. Parang ganito. Hi Mark, are you free on weekday or weekend? Sabi ng sasabihin ng prospect mo weekend. Okay? Pag sinabi niyang weekend, Friday o Saturday. Sabihin ng prospect mo kausap mo Saturday. Okay, sa umaga or sa hapon. Sasabihin niya umaga. Sa umaga, 9 a.m. o 11 a.m. Sasabihin ng prospect mo, 9 a.m. Okay, ikaw naman. Sasabihin mo, okay ba na tatawagan kita? bago sa kaorasan para ma-remind ko sa iyo ang appointment natin. O tapos na, di ba? Hindi ka na hindi ka na mag mag ano mag ah, mag kumbaga mag sales mag ano mag magmukhang sales posi. Ganun lang para ipapaliwanag mo yung product mo, yung business natin doon sa kaorasan. So ang ang kailangan mo matutunan paano mo i-approach na ganito ang scenario lagi. Pag laging ganito, marami kang mapapasali dahil masasala mo lang yung mga taong mag-agree at makikipag-appointment sa iyo. Okay po? So ganun ang ginagawa ko madalas pag may nag-message sa akin, "Hi Mark, uh, paano ba sumali?" So sasalain ko muna. Hindi ibig sabihin na nagtanong siya, interested na siya. Paano ba bumili ng produkto? Hindi ibig sabihin na nagtanong siya, bibili agad. Hindi, hindi yan ganoon, no? So kailangan marunong ka mag tanong. Just ask a question. Sasabihin niya sa iyo dito, "Sure." Ibig sabihin, tapos na, may isa ka nang prospect. 'di ba? Ganun kabilis paano mag prospecting. Okay, presentation pag okay, pag kaorasan na dahil nandoon na kayo sa kaorasan, pwede ka na mag-present sa kanya kasi nag-agree na siya. Ibig sabihin, may power ka na magpaliwanag, no? Yung iba kasi madalas nakasalubong lang pin pinagpresentahan. Nakasabay lang sa boss pinagpresentahan na. So hindi mo talaga yun ma-recruit, partner. Hindi mo yan ma-invite sa negosyo natin. So kailangan set appointment, okay? Pwede ka maggamit ng brochure, or na kung anong tools na meron ka or yung ano yung website kung meron ka tandaan natin lagi ito naririnig na natin lagi ito facts tales but stories sell okay so kaya kung ikaw ay gustong mag-promote daanin mo sa pakwento mag-share ka ng experience mo and then makakabenta ka okay po huwag kang mag-direct uh, mag-direct approach sa social media Testimonies, pwede mong gamitin yung mga testimonies. Ikwento mo yung story ng ating mga kababayan, partner na mga successful o kung health, health stories, gamitin mo partner sa pagpo-promote, no? Stories is better and more effective in fact, mga partner. Okay po? So, the next is sponsoring skills. Yung uh, sponsoring skills sa atin, sa business natin, sa sponsoring skills. Yung pag -handle. kasi kahit positive yan, pag hindi mo na-handle yung mga tanong niya, hindi mo pa rin yung mapasali, partner. So, kailangan malaman mo paano mo i-handle yung mga tanong niya. So, bibigyan tayo, ipapakita ko yung mga senaryo, no? how to handle the question and objection, partner. So, maraming common objection no? na mga kausap natin. Objection are actually one of the best buying signal from your prospect which you can use to determine where your prospect is coming from in order for you to close the sales or to invite as a business partner. Okay? So kung gusto mo talagang ma-master ang pag-i-sponsor mga partner o pag -re recruit no? Sa business natin, kailangan mong ma-master ang pag-handle ng objection. That's it. Dapat marunong ka mag-handle ng objection. So napakadaming networkers ang nag-fail dahil hindi nila alam kung paano mag-handle ng mga objections ng tama. Okay? Wala nang mas pa sa mga objection o sa question na ito mga partner. Ito yung kapag baguhan ka pa lang tapos tinanong sa'yo ay talaga naman mauutal ka partner at kakabahan ka. Ano yon? Ito yung madalas mong masasalubong. Magkano na ba ang kinikita mo dyan Mark? Magkano na ba ang kinita mo dyan? So pag nasa lubong mo ito, pwedeng ang pumasok sa isip mo nung kapag tinanong or kapag tinanong sa ito, no? Nako, baka hindi ko mapasali ito, kasi hindi pa ako kumikita. Or nako, baka hindi ko pa mapasali ito, kasi maliit pa lang ang kinikita ko. So, pwedeng 'yon ang pumasok sa isip mo. Most people kapag tinanong nila ang objection na to, no? Hindi naman talaga nila gustong malaman yung kinikita mo yung eksaktong kinikita mo sa negosyo natin. Hindi yon partner. Dahil ang talagang gusto nilang malaman ay kung totoo ba talaga yung business mo. Kung totoo ba talaga yung produkto mo. Totoo ba na may kumikita na sa company natin. Baka kasi masayang lang ang pera nila kapag sumali sila sa iyo. So yun yung nasa isipan nila. Hindi yung totoong ikaw talaga. No? Tandaan mo yan partner. No? Sample. How to handle objection. Ito mga senaryo pero pwede mong sabi ko nga ulitin ko gayahin i-model baguhin pwede no ito ay guide lamang para may idea ka sa pag-approach sa pag-handle ng objection so pag tinanong sa iyo magkano na ba ang kinikita mo diyan kaibigan sabihin mo magkano ba ang gusto mong madinig para maging interesado ka kabayan yan or magkano bang gusto mong madinig para maging interesado kang tignan itong opportunity na ito. Pwede? Pwede ba yun? Okay, pwede mo yun gayahin, no? Or, magkano ba ang gusto mong madinig para ma-impress ka? So, okay? So, pag tinanong mo sa prospect mo ang tanong na ito, magbibigay siya ng figure. Tandaan mo, magbibigay siya ng amount. Hindi mahalaga kung hindi mo pa kinikita o kinikita yung amount na sasabihin ng prospect mo. Kailangan lang ay may mga alam kang success stories from our uplines business partner sa ating DXN company. Gagamitin at ikikwento mo yung success story na yon sa prospect mo partner. Parang ganito ang flow ng usapan. Mark, pag magkano ba ang kinikita mo dyan? O kumita ka na ba dyan? So ang, tanong, ang sagot mo, magkano ba ka ba Ang gusto mong madinig para maging interesado kang tingnan ng maigi itong business ko. Sasabihin sa'yo ng prospect mo, 30,000. Okay? Kung kinita muna o kinikita mo na yung sinabi niyang figures, sabihin mo lang, great, yan ang kinikita ako. Gusto mo bang ituro ko sa'yo kung ano ang ginawa ko para kitain yung ganun, ganun na income? Kung kinikita muna, no? kung yan ang monthly bonus mo. Kung hindi mo pa kinikita yung figures na sinagot na sinabi niya, no? ikwento mo muna ang maikling kwento o maikling story, gamitin mo yung story, success story ng apply natin. Yun ang ikwento mo. Okay po? Kung willing ka di tapos sa dulo, pagtapos ng short story background ng no, apply natin sa dulo, oh, kabayan, willing ka bang aralin at gawin yung ginawa? Possible din na kitain mo yung income na, income na kinikita niya. Willing ka bang matutunan yon? So kung mapapansin mo, laging, laging manggagaling sa prospect natin yung Uh, decision, desisyon. Kaya laging ganun ang ginagawa natin, no? So ganun lagi. Manggagaling sa kanya ang desisyon. Sasabihin niya sa iyo, "Oo." Oh, so that's the time na latagan mo na. Okay? That's the time na turuan mo na. 'Di ba? Napakadali. Okay, good. Ito yung una mong gagawin. Okay. Register na. Ibig sabihin, invited o oh, ibig sabihin member mo na siya. Ganun lang po yun. No? So, di ba? bilis. Sinabi mo dito sa last time, posible din nakitain. Ibig sabihin, hindi ka naggarante, garante nakikita siya ng the same amount. Magdedepende pa din kasi ang aksyon niya at magiging resulta niya sa aksyon niya. No? So, depende sa aksyon niya yon. So, objection number two, kailangan prepared ka pag sinabihan ka, Uy, scam yan. Uy, alam ko na yan. Ay, parang pyramiding yan. Katulad yun nakita ko, pyramiding. O, oh, pyramiding ba yan, Mark? Diba? Maraming paraan para sagutin yung objection na ito. Okay? Pero ito yung una at nakakatuwang paraan para sagutin. Yung parang enjoy mo sagutin ang objection kapag tinanong to sa'yo ng pinoprospect mo. Okay? So have fun answering objection. Unti-unti mong may build ang self-confidence mo. Dadating din yung time hindi mo na madidinig ang mga objection na iyon. No? Parang ako, hindi ko na nalidinig yun. Parang ganito, pyramiding ba to? Scam ba to? Anong ibig mong sabihin? Ito yung sagot mo. Yung mga illegal, to sabihin ng prospect mo, oo, yung tipong mong nangangako, mag-invest ka lang, tapos dudobli na ang pera mo kahit wala kang gawin. Yung tipong mag invest ka lang, tapos kikita ka na nang walang gagawin. Sasabihin ng prospect mo, oo. Sasabihin mo naman, yung mag invest ka lang, tapos uh, wala kang makukuha ang produkto, basta sabi nila, kikita ka na ng maraming pera. Laging sasabihin ng prospect mo, oo. Ganun ba ang hinahanap mo? Hindi. Okay, good. That's good. Dahil kabaliktaran ito noon. Oh, 'di ba? So ganun lang pag sagot ng ganong approach o ganung uh, objection. Okay po? Ganun mo lang siya i-handle. Teach him tapos ituturo mo na ngayon yung ating company profile. Pwede mo nang idalhin yung story ng Dixen para nag-start ang Dixen. Ito na yung ituturo mo. Dahil kasi kabaliktaran ito noong mga sinabi niya, yung kanyang objection. Okay po? Okay. Pero halos parang nasabi mo na 'yon, 'di ba? 'Kasi isishare share mo na dito yung DXN company, lahat ng alam mo sa business natin, you can share sa situation na ito. Okay po? Kapag nasa lubong mo 'yan. Una, dahil hindi ka na nangangako. No, hindi ka nangangako na sigurado'ng kikita sila kahit wala silang gagawin. Pangalawa, pinaalam mo na may kapalit yung investment nila na may mahukwa silang produkto. Yan, di ba? May mahukwa silang product kapag nag-join. Okay? Alam mo na 'yan. Ibig sabihin, Uh, meron silang package na kailangan makuha, may kapalit kung mag invest din sila. Okay po? So, objection number three, wala akong pera. Okay, dalawang klase ang prospect ang magsasabi ng ganitong klase ng objection. Yung isa, no? Yung isa, walang pera at yung isa naman ay yung mga nagpapalusot lang. Okay? So, 80% ng mga prospect mo ay nagsasabi ng ganitong objection ay nagpapalusot lang. Pwede rin uh, pwede rin na Uh, ma-invite. Pwede na lang kung ang invite natin dito ay yung mga ano, yung mga talagang pulo, di ba? So, sorry sa term terminology. Yung mga ano ba, nasa lansangan na walang homeless, di ba? Siguro hindi naman na tayo mag-invite ng ganun. So, unahin natin yung mga gusto nating katulad natin, no? So, subukan mong magpunta sa mga urban sa mga urban na lugar, no? Malalaki diyan ang mga TV, no? May mga pera 'yan, pero yung iba kasi mostly nagpapalusot 'yan mga partner. Pero ito yung pwede, pwede nating sabihin para malaman natin kung nagsasabi ba ng totoo yung kinakausap natin o nagpapalusot lang. No? Paano? Pag sinabi sa iyo na wala pa siyang pera, sabihin mo, pwede bang magtanong? Okay lang ba kung magtapatan tayo sa isa't isa? Sasabihin sa iyo niyan, oo. Ibig sabihin kahit anong bagay pa yan, kapag gusto magawa ng paraan, kapag ayaw, makakaisip ng o oh, makakaimbinto ng dahilan mga partner. Madalas palusot itong objection na ito. This is an easy way out kasi mga partner. Madali siya. Madaling mag-way out partner. Okay? Kaya laging ginagamit ito. Pero paano mo siya i-handle? Okay? So parang ganito yan. Ibig mo bang sabihin ay interesado ka sa business o sa product na to pero wala ka lang pera or sinabi mo lang na wala kang pera dahil mabait kang tao at ayaw mo kong ma-offend. Kaya hindi mo kaagad masabi na hindi ka interesado. Okay? So pwede ito yung pwede mong gamitin na uh, line. Okay po? Pag sinabi sa'yo wala siyang pera. Kapag sinabi nilang hindi sila interesado talaga, ito ang pwede mong sabihin. Walang problema kaibigan. I understand you. Hindi naman kasi talaga lahat o oh, hindi naman talaga para sa lahat ang business o ang na ito. Ang hinahanap ko lang ay yung mga interesadong matulungan ng opportunity namin na ito. So pwedeng ganon. Or oh, you can ask for referral. Parang ganito, Mark, may kakilala ka bang gustong kumita ng additional uh, 50,000 per month na additional income at pwedeng matulungan ng business namin na ito? So, mag-ask ka na lang ng referral. Okay? Yun ang pwede mong gawin. Kapag sinabi nilang interesado talaga sila, kasi wala talaga silang pera, ang kailangan mo lang gawin ay turuan sila kung paano mag-isip ng payaman o isip mayaman. Bakit? Iga-guide mo sila how to think like a rich person, mga partner. Kaya kasi nila nasabi na wala silang pera dahil meron pa silang poor mindset. Gusto nila yung business mo, pero hindi nila alam kung paano maging resourceful. Hindi nila alam kung paano makagagawa ng paraan para makapag-raise ng puhunan. Turuan mo sila kung paano mag-isip ng paraan no? o mag-discarte. Tuturuan natin sila, iga-guide. Parang ganito. Naintindihan ko yung sitwasyon mo kaibigan. Noong una, na nakita ko ang business na ito, ganyan din yung sitwasyon ko at ganyan din yung sinabi ko, wala akong pera. Pero na-realize ko, kung wala akong gagawin na paraan at kung wala akong gagawin bago, wala ding magbabago. Okay? So pwede yun ang gamitin natin. Okay po? So syempre, sasabihin niya, syempre, hindi. Ano yung tatlong bagay na pwede mong gawin para magka, magka, ng paraan at para makapag-raise ng ah, panimula? Yun, di ba? So, ang dami. Ang dami pwedeng sabihin about sa wala akong pera. Okay, so, ito, kasi hindi ko may bigay. Prospect kasi hindi ko may bigay, hindi ko man lang mabili. Di ba? Pwede mong tanungin ito. Okay, i-ano natin. Next, yan. Pag-isipan ko muna. Okay, pag-isipan ko muna. Ang objection na ito, pag-isipan ko muna. Ikaw, pwede ba akong maging sa sa'yo? Oo naman. Nandito ka ngayon at nag-uusap tayo dahil may goals and dreams ka na gusto mong ma-achieve. O gagamitin mo dito yung reason why niya. At meron kang problema na gusto mong ma -solve. Sabi mo, use the yung reason why niya, yung pain, yung problem niya. Sabi mo, okay, reason why, ang pinakita ko sa yung yung solution kaya tatanungin kita. And pinakita ko sa ano yung pag-isipan mo, Mark, parang ganun, no? Okay, or kapag hindi niya nasagot, ito sasabihin mo. To be honest, pwede mo sabihin sa akin kung pag-iisipan mo ba talaga ang pag-join dito. Karamihan kasi ng iba na nakakausap ko, sinasabi nilang nila yon Pero ang totoo, nahihiya lang sila na makapag-disappoint sa tao. Kaya pwede kang maging honest sa akin. At kung hindi naman, walang problema. Okay po? So, ganon. So, kikita ba ako dyan? Okay yan. So yan, pinagdaanan natin yan. And closing, di ba? Marunong ka na mag-handle, marunong ka na mag-sort, marunong ka na mag-handle. Tapos, papunta na sa closing. Paano mako-close talaga? Hindi ibig sabihin na positive na siya, close na siya, hindi pa. Selling is easy if you know how to close the sales. Okay? So selling is not about forcing or or coercing. It's all about sharing the, what you believe, mga partner. Okay? Ito yung closing method na gusto kong isir sa iyo. Sa closing method na ito, parang boss na boss ang dating mo dito, partner. So, paano, nag, paano ang flow? Pero kung matagal ka na sa business natin, no? So, this uh, much better. Mas okay yon dahil ma-execute mo ng mas maganda at mas maayos ang method na ito, partner. I'm sure mataas ang level. Ano? Tataas ang level of confidence mo kapag ginamit mo ito. Pero do not underestimate ang method na ito dahil kahit Simple ito, pero epektibo ito mga partner, no? How to close the sales. Okay, ganito ang usapan. Base dito sa pinakita ko sa iyo, let's say tapos na may presentation sa office o invite mo, nag one on one kayo. Base dito sa pinakita ko sa iyo, magkano yung gusto mong kitain kada buwan working part-time? Okay? How to close the sales? Kahit siguro 20,000 lang muna monthly. Okay? Okay, that's good. Mga ilang oras kada araw o linggo, ang pwede mong ilaan sa business na ito para ma-achieve mo yung 20,000 per month na income. Mga 2 hours per day? Nice. Sabihin natin na kumikita ka na ng 20,000 monthly income working 2 days, working 2 hours per day. Ano yung pinakamalaking magiging benefit noon para sa iyo at sa family mo? Okay? So using this line, unti-unti nang kinoclose ng prospect natin o prospect mo, yung sarili niya. Siya na mismo ang magsasabi na nang pinakamalaking makukuha niya sa opportunity na ito natin, no? So powerful ito mga partner, effective at pwedeng gamitin kahit sa anong negosyo. May mga gusto ka pa bang mga itanong bago magsimula? Ano yung mga question na gusto mong masagot bago ka magsimula, bago tayo magsimula, or bago ka magsimula sa business natin, may gusto ka pa bang malaman? So inaalam mo talaga, sinigurado mo kung talagang naunawaan niya yung pinag-usapan niya, okay po? wala naman, o ibig sabihin, kung wala na, sounds to me that you are ready na na mag-join. Mukhang handa ka na na magsimula. Okay, umember mo na siya, di ba? So tapos na, na-invite mo na, na-recruit mo na, at least hindi ka nag-sayang uh, ng maraming oras kasi nasala mo siya. Okay po? So invite mo na yon So congratulations na ang kasunod nun, mga partner. Okay? So, mga partner, ang bonus pala, meron akong uh, ginawang ano, uh, website sa mga baguhan lalo na bonus ko na ito. If you want to learn about BOM, NDT, Ganotherapy, UMP, video ni Dr. Lim, puntahan nyo lang, itype nyo ito sa iyong uh, browser, no? So, patapos na tayo. We are going to to finish our presentation sa training natin. Puntahan nyo itong bit.ly slash viral team academy. Libre po ito, wala itong bayad. So ma-access nyo ang mga basic module natin na naka-orderly po, orderly yung basic training. Para hindi na kayo mahirapan, lalo na may partner ka, baguhan, ibigay mo na sa kanya yan. So that is for for free. As my bonus, yun yung promise ko kanina, di ba? So ibigay mo na yan. At meron tayong YouTube channel sa mga gustong matuto ng mga international training natin worldwide. So puntan nyo lang yung aking YouTube channel, Mark Takorda. Okay po? At meron tayong Facebook. Ang pangalan ko sa Facebook, fan ko, Mark Sitakorda. Okay po, puntahan nyo. Ito yon. Marami ako yon mga video training. Mga video recorded training. no Free recorded video training mga partner. Okay, thank you very much sa lahat. So mga partner, kung meron kayong natutunan, ano yung natutunan nyo, pwede nyo i-comment sa ating comment section. At uh, sasagutin natin kung meron kayong mga concern and mga katanungan. So back to you, host. So thank you very much sa mga nag-tune in at, at Ah, uh, talagang nakinig at nanood sa ating mga live uh, discussion mga partner. Host back to you sa inyo host. host. Wow, thank you, thank you so much ah uh, partner Mark. Talagang Uh, thank you so much sa fully fully packed na learning session natin for today. Thank you thank you so much uh partner Mark. Yes. So sobrang nakakainlab ang brain mo, Sir Mark. <laughs> nakakainlab ang brain. Pa-share naman ng brain dyan? Thank you partner. <laughs> Yeah, oo. Uh -uh. Okay. So, before po natin magbasa sa ating mga comment section sa ating mga viewers for today, so, we need to take a break po para mag-break din ang ating uh, guest speaker for today. So, kapi-kapi muna tayo. Okay? Kapi-kapi muna tayo mga viewers. And later on po, mag-comment po kayo kung ano yung mga natutunan nyo for today from our very own. Ang galing-galing naman. Our speaker for today um, uh, our partner mark tacorda okay po commercial break muna po tayo Okay, Maddie. Yes. Yan po ang book of Sonia, The Power That Drives TXN. And our second book is coming out soon. So please do stand by and grab your copy. And to know more about our very own CEO, that took Dr. Lim Sao Jin, you can visit the website. at www.thatdrlimshaujin.com. Okay, partner. Uh, uh, okay, partner Melly. Okay. So before natin basahin ang mga comments ng ating mga viewers for today. Uh so tanungin muna kita partner Melly. What did you learn for today? Natutunan natin kay Sir Mark, kay partner Mark. Yeah. Actually, madami akong natutunan pero hindi ko na iisa-isa to, no, no. Sobra. <laughs> pero dun ako sa talagang uh, bilang pag-uumpisa, o kahit matagal ka na sa DXN, kailangan maging keep on learning ka. At especially doon sa pag uh, pag-prospect mo, pagkuha ng prospect mo at pakikipag deal sa kanila sa mga possible objection at talaga namang maraming objection and of course dun sa pag-close ng deal. Pero yung isang bagay lang, yung fact tell but story tell. Important din yun. Yung mga, ano natin, yung mga personal, personal yes. nating uh, story about experiencing the products. We can share it to them and for uh, from that, we can sell. Right? Tama. Ikaw, partner, ka meron ka din sa yeah. Ako rin partner, alam mo partner Melly, and uh, the thing that I want uh, kay uh, Sir Mark, maganda yung kwento, yung tungkol sa magtuturo it's it's very very good example, di ba? Yung kailangan talaga natin yung skills kung paano tayo makapag-deal ng mga prospect natin. Kumbaga is hindi lang kaila talagang kailangan natin na uh, wag Uh, yung trabaho ng trabaho lang kung sino man yung ano natin. We need to see kung ano yung pwede nating uh, uh psychologize natin yung mga ano natin, mga prospect natin. Kung ano yung magandang i-offer natin sa kanila. So yung partner, ang galing-galing po. Ang galing-galing. Yes. -galing. Thank you again, uh, uh Sir Mark, sa mga ano, sa mga kwento na na, na, na mm, Nalaman natin, di ba? Ang ganda-ganda. Ayos, ayos, ayos. Thank you, yes. thank, you. Yes. thank you po. Sa lahat yes. ng mga katayang Yes, pero wag ka muna aalis, Sir Mark, kasi magtatanong pa kami sa iyo. Magbabasa muna tayo sa mga comments yes. ng ating okay. mga viewers for today. Baka may mga katanungan no sila. Yes. No yes. problem, no problem. Okay, go on, Partner okay. Melly, na i-ano mo, pasahin mo. Yes, okay. Sir Mark, eto po, from and Jubilin, Dugayon. Ang galing. Yes. Thank you so much part, part, Mark Tacordio for sure. Maraming natutunan ng mga viewers natin today. We're looking forward to have you again here in the XM Filipino live stream session. Wow. Yes, we're Thank expecting so much, that, that, Sir Mark. Yes. Okay, okay. so from uh, Isabelita Mamawag, sabi niya, Thank you, partner Mark. Ano yan? O, uh, ano nga yon Open para sa bonus mo, yung sabi niya, ano po yon Yung open para sa bonus mo. Uh, pwedeng i-clear out po natin, ma'am, isabilita kung ano po yun. Uh, anyway, pakibasa na lang, uh, okay, partner yeah. Meli. Another one from Ma'am Clara Balmasida. Partner, ang natutunan ko ay dapat mahaba ang pasensya kung paano <laughs> makonvince ang mga negatives. Yes, We Ay, akala ko dapat mahaba ang hair. Tama yes. uh, <laughs> okay. uh, Sir Mark, di ba? Yes. Patience, yes, patience. Yes, yes. Kung baga. Yes. Okay. Ang sabi din eh, uh, Ma'am Araceli Benete, sabi niya, Bravo! Aplauso! Wow! Pag-esplain yata to. <laughs> okay, thank you Ma'am Araceli. Member member ko yan, member ko. Ah, okay. Wow. Hi, Ma'am no, okay. So much, okay. Much, okay, sabi niya ulit, madami kaming natutunan. I-apply ko na yan. Apply partner, Mark Tacorda. Thank you so much, sabi niya. Yeah. Mm. Downline so pala eh. <laughs> okay, pakibasa okay, ulit. Okay, sabi naman partner. ni Ma'am Florencia Baduyin, I saved I-save ko tong presentation na to para aralin <laughs> at mahasa pa more ang skills how to deal with prospects. Yes, we will all save uh, it. Dyan, it like partner. It. Okay. Okay, from Ma'am Lerma, sabi niya, sorting is very important para di na magsayang ng oras. Very informative, Sir Mark, sabi niya. Partner yes, Mark. Yes. Thank you. Thank you, okay. thank you okay. Um, yeah. Very convincing ang ating very convinced Ah. Ating... <laughs> Nagkawin sa sarili niya. Yes, our very, okay. Our, our very own speaker. Okay, paki na lang partner Melly kung ano sinabi uh, niya. Sino ba yan? <laughs> ng ating uh, napaka matalino, very skilled uh, speaker today. Okay. Mike Corda. Salamat po okay. sa mga nanonood. So far, ano-ano po ang mga natutunan at nagustuhan nyo mga partners sa pinag-usapan natin ngayon? Okay. Uh, okay. Kayo na po yan. Comment lang -comment kayo. Comment na po lahat. Hmm. Yes. Pero bago natin, later on po, pwede po nating uh, balikan ulit. Uh, baka pwede rin uh, uh, partner Mark, paki-basa na lang yung mga ibang point kung hindi po natin ma-cover up po ngayon. Okay. So, naulit ulit, like, ulit like, yung sinabi ni Ma'am <laughs> Lerma. Sabi niya, sorting is very important. O, tama po. Kasi yung sorting kanina na uh, sample po ni partner Mark is very, very informative po talaga. Okay. May mga okay. Wow. There's oh, another Beverly. one again from uh Ma'am Beverly. Kapit bahay mo yata ito eh. <laughs> from Spain then. <din>. Ito yung <laughs> kapit, uh, last kapit bahay, ano natin. A, kapit, uh, uh, kapit bahay. Ito yung ano uh, last uh, guest namin uh here also in the EX and Malaysia Filipino live streaming. Ah uh, paki-basa na na partner Melik kung ano ang sabi yes. ni Ma'am Beverly. Ma'am Beverly said here, Thank you, partner Mark. So expect sa marketing, recommended na mag-international lecturer at ang galing mo sa IT partner. Sana mag-aral ako sa computer skills mo. Bravo, Mr. Mark. Wow, yes. Wow. Bravo. Thank you so much, Yes, ma'am. Thank you so much, Ma'am Beverly po. Kaya-kaya. Yeah. yeah. Okay, from Miss May Ann Cabreros Pausal. Sabi niya naman, thank you partner Mark Tacorda. Very informative talaga, galing. Yes. So parang Gosh, puro pa salamat lahat yung mga nakik uh, naririnig natin ngayon sa mga comments wow. ng ating mga mga partners today. So, ayo. Um, It means they are mga... they all satisfied. Yes, oh, from ito yata. Sir oh, Cristanto Condino. <laughs> Oh. Tama ba ba 'to partner you your, Mark? Taga Tom Store. Yes. Wow, the no, wow. Number ko, header ko sa Bicol. Tarda mo sa from Goa, Kamas Kamarini Store, Bicol, Philippines. Wow, thank you so much Sir Crisanto. Yes, yeah. thank you po. Yes. So I think that's all po sa ating mga pa-shout out sa ating mga comments niyo po. Maraming maraming salamat din po sa mga viewers natin at at sobrang ang dami naming natutunan talaga uh, partner uh, Mark yeah, for sir. today. Talagang nakaka-inlove ang brain mo talaga. <laughs> But at the, to <laughs> we, so we're much. so thankful kasi at least uh, nag-share ka ngayon kung ano man yung mga knowledge mo and skills mo din sa pagpo-prospecting kung uh, paano ba natin maano yung mga objection na mga bagay na yan. Okay. So, any uh, mga messages mo po or pasasalamat, partner Mark, sa ating mga viewers for today? Mga message mo po? Uh, masasabi ko lang sa ating mga business partner all over the world, no? So lagi ka lang mag uh, mag-learn, no? Mag-attend ng mga training. Ang dami nating mga live webinar na nagkakandap every day. So lalo na 'yung ating Dex in Malaysia, ay lagi yan mayroong mga iba-ibang training module, so lagi tayong mag-attend. At kahit ano pang attend mo, pero kailan mo pa rin mag-action? You need to do your action. Kapag walang action, kahit marami kang learning, wala din useless. So, ibig sabihin, at the end of the day, nag-training ka ngayon, nakinig ka ngayon, pero pag hindi mo sa in-apply bukas, hindi mo sa uh, itong natutunan mo yan, pag hindi mo sa pinag-try sa mga kausap mo mamaya, may kausap kayo mamaya, sigurado yan, may poprospekin kayo, i-apply mo yung mga paano mag-sort out at unti-unti, parang madali na ang lahat. So, ibig sabihin, so tuloy-tuloy ka lang hanggang makuha mo yung tama para sa'yo ng mga tao, mga partner. So, Continue, lagi lang continue. Go on lang ng go on. Yes, um, thank you so uh, much uh, Sir Mark. Yeah. yeah, thank you so much uh, Partner Mark also. And I would like to add on also yung kasi hindi eh, naman po tayo mahihiyang magbenta rin ng ating mga products po. Kasi quality naman po eh, di ba? Yung mga natin, mga supplements natin, dami-dami. Dami. At saka ngayon po is uh, very relevant na ngayon yung mga ano natin kaya nga po ikaw uh, Partner Mark baka matu pwedeng maturoan mo kami sa mga uh, Facebook fanpage kung <laughs> paano gagawin. Pero I I watch you before, guys. Uh, partner Raya tayo sa Pilipinas. So thank you, thank you so much once again uh, partner Mark again sa mga natutunan po namin ngayon. Okay. Okay, partner Melly? Yes. Uh, thank you so much po. I want to personally say thank you sir Mark sa lahat ng binahagi mo sa amin. At ako po personally ay talagang maraming natutunan and I will apply it also yes. myself and with my team. Okay. Mm. Thank you so much once again to our viewers here mm. in DXN Malaysia Filipino live streaming. Yes. Okay. And we would like to call on our DXN Malaysia team, Filipino team on our yes. backstage. Okay. Let's see who are there. Our ESSD, Jovelin Dugayon. Hi, also Paul. Welcome here, Mom. Hi. <laughs> yes. Our ESD, Celestina Olaget. Oh, like Hi, Mother. Yes. Welcome. Yes. <clears throat> Our EST mom Laura Bondok Augustine. Hi, Mom. Yes. Another one. Our Oh, our star Diamond Florencia Baduyin Guerrero. Hi, ma'am, yes. Welcome. Oh, Our star Diamond Florencia Baduyin Guerrero. Yes. Hi, my. Okay. Oh, sister Alvin. Alvin, <laughs> a long, a long, long, <laughs> yes. Hi, sir long, long, Yes. Is there anything Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank Okay. Thank you. Thank you. Thank I Thank you. Thank you. Thank you. Thank Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Malaysia. Thank you so much to you all. Our wonderful Bye -bye. team. Bye-bye, mga partner. <laughs> Thank you so okay. Much. I, I think this is hasta the uh, part of Mark otro. again. Hasta otro. Hasta la vista. Buenas dias at todos. Yeah. yeah, okay. So once again, thank you once again, partner Mark for the... We hope to see you again. Sana po yeah. is ma-invite ka namin ulit sa aming live streaming, katulad ng sinabi ni partner Joveline. And thank you once again, partner, kasi uh, na-invite din yata si partner Mark sa Pilipinas. Pero yung... Uh, um, presentation niya ngayon. Eh, sa atin pabinigay ha? Kaya, yeah, very, very proud po kami dito sa Malaysia DXN live streaming. Okay, so once again, thank you to our viewers for today. And thank you, DXN management, for the love and support. Most especially, uh, thank you once again to our DXN Malaysia and Filipino live streaming. We will invite you once again to our live streaming. Please keep on supporting po sa ating And on behalf of my co host for today, uh, Star Agent Meli Magaliano, thank you, partner, and your host, Jolie Noel Bulos, We hope to see you once again to our another live streaming session, only here in DXN, Malaysia, the home of, the DXN. Home of DXN. Thank you thank so you. much. Thank you, Thank for you